Magpa-practice tayo. Mag-practice tayong magmotor. Ganito ba magmotor? Magda-drive ako. Tuturuan tayo ni Nicole. Ay, Angel pala. Angel. Tuturuan niya tayong mag-drive ng motor. Then, bibili kaming ulam. Charot. Yung ako yung may motor pero hindi pa ako marunong. Hindi ka din, motor ko. Charot. Nakikihiram lang Soon. kami. Oo, nakikiram na soon. Nire-renta lang nila yan. Ang ganda ng likod namin. Dito kami sa bukid. Ang ganda ng likod talaga. Di ba? Ang ganda ng background namin. Andito kami sa bukid. Truth. Dito kami magpa-practice para walang tricycle. Magtanim may bibiro. Maghapon na kayo. Kasi pag may tricycle, natatakot ako. Yan na. So, yun na. Magda-drive na ako, guys. So, hi. Hi, guys. So, tuturuan ko ang aking kapatid mag-mayo. Magmotor. So, yan. Ang ganda ng sunset. Ganda ng sunset. Oh. Di ba ang ganda dito sa amin? Ang ganda ko talaga, oh. Nakita ang kaliwat. Kanina ako ng aking mukha. So, yan ang bukiran. Game na ang. Si So, Chelsea nga yan. nag-iiyak. Let's go. Excited ako sumakay. So, yan na siya. Tuturuan na siya So, yan. Magdadrive na siya ng Mio. So, go. Sige, diretso. Basag-basag ang kalsada. Ayan. Pulka-pulka ka. Ayan, sandalisa. Yun nga, guys. Si kapatid ko muna magda-drive. Kasi natatakot ako dito kami sa kalsada. May mga sasakyan. Ito, highway. May mga sasakyan. Hey guys, merienda muna tayo. Soft drinks. Nag-livery ang aking kapatid. Napagod mag-drive. Ako lang to. Merienda. Yan guys. Pagkatapos mag-merienda. Duwid na.
uwi na tayo. Kasi nakakatakot. May kasama kaming baby. Kapag nalak na kami. So, bye-bye. Bye. Ginagawa mo niyo. Oh, dunyang-dunya. A few moments later. So yun na nga. Yan na. Pauwi na kami ng bahay. Yeah. Wala nang ano. Wala ng mga tricycle. Kaya Pauwi na kami. Kaya niyan na. So yan na nga. Ayan. So dahan-dahan lang. So dito na ang aming kanal na tinatawag o Emily's Life. So yan na guys. Kami. Kauwi na kami sa aming house. Oh hi. Yan na. Dito na kami sa bahay. Charot. So what's up? Pati yung paglagyan ng tangi, chika talaga. Sa'yo yan. Akala ko yung week ko na. So bye bye.